And now, it's time for SPG, as in Super Packinern Secret File. Biglang bumukas ang pintuan at ayun ang kapatid niya. Dumapa kami, sabay takip ng kumot. Itago niyo ako sa pangalang Ivana. Magkapit-bahay lang kami ng boyfriend ko. And by the way, asawa ko na po siya ngayon. So eto na nga. Dahil magkapit-bahay lang kami ng boyfriend ko that time, naisipan ko magpunta sa kanila. Dalawa lang kami sa bahay nila. Wala ang mga magulang niya. Nasa trabaho. Ang mga kapatid niya, nasa labas. So, alam na this. So, we decided to... Alam niyo na yun. So, here's the setting. Yung bahay nila, up and down. Nasa second floor yung tulugan niya. Pero, walang pinto yung kwarto niya. As in, pag-akyat ng hagdan, bubungad agad yung kama niya. So, doon kami sa kwarto ng mga kapatid niya. Kasi yun yung may pinto. Eto na nga. Tanggal ng mga damit. Halik dito. Hagod doon. Then after a while, para na kaming mga aso. At yun ang favorite ko. At paparating na kami sa aming rurok nang biglang BOOM! Bumukas ang pintuan. Iniluwa ng pinto ang sister niyang halos kasing edad ko na. Oh my God, mga besh. Okay pa sana kung yung bunso kaso hindi yung kapatid niyang yun marunong na rin gumawa ng bata. So, biglang hinugot ni boyfriend ang alaga niya sa kwan ko. At dumapa kami sabay takip ng kumot. Dumiretso yung kapatid niya sa tabi ko at sinabing, "Te, yung charger ko nadaganan mo." Grabe. Namutla ako at halos mawalan ng dugo sa mukha dahil doon. Agad na lumabas ang sisteret niya na parang walang nakita. At tiningnan ko agad yung boyfriend ko. Galit! Tanong ko sa kanya, "Love, okay ka lang?" Sagot niya sa akin, "Sabi ko sa'yo, sarado mo yung pinto, di ba?" At sumagot naman ako ng, "Sinarado ko naman, no?" At sumagot siya ng, "Di mo nilock." Naisip ko, nilock yung front door. Pero hindi ko na-lock yung bedroom door. Sabi ko, "Nilock ko yun, yung sa baba." Hanggang sa naalala ko, may duplicate key pala ang bawat isa sa bahay. Pati nga ako, meron din. Ay, medyo syunga lang. So, tinanong ko si BF, tuloy na natin? Sagot niya sa akin, "Di na." Tanong ko sa kanya, "Bakit?" At sumagot naman siya sa akin ng, "Love, tapos na Kasi kinabahan ako Ay, Diyos ko. Tinaas ko ang kumot at tiningnan ko ang alaga. Aba, wala na nga. KO. After nun, mga 1 month akong hindi nagpunta sa bahay nila. Kasi nakakaya yun. Pero hindi naman kami sinumbong nung kapatid niya. So okay lang. Ngayon, kasal na kami at may sariling kondo na. Pwede na kaming gumawa ng himala na walang umiistorbo. Love, kung naririnig mo man to, I love you. Akin lang yang alaga mo Ako lang ang mag-aalaga dyan. Muli, ako si Ivana at ito ang aking SPG, as in Super Packinern Secret File. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, Kabish!
So, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!